bago magpunta sa bansang Japan. Panoorin ang video na ito para may kaalaman sa mga bagay na bawal gawin at hindi pwedeng gawin dito. Tara, magsimula na po tayo. Una, bawal magkalat. Wala maraming basurahan sa kalsada ng Japan kaya't. Kapag meron kang basura, mas maiging dalhin mo ito pag-uwi ng hotel o bahay tsaka ito itapon. O pwede rin itong itapon sa mga convenience store or pampublikong palikuran na meron basurahan. Pangalawa, bawal maingay. Lalo na kung nasa pampublikong sasakyan. O kapag nasa lugar na maraming tao. Huwag po lakasan ang boses at isilent ang mga telepono para hindi po maaka-distorbo sa ibang pasahero at tao. Pangatlo, huwag maglakad habang kumakain at naninigarilyo. Meron po nakatalaga na lugar na pwede kayong kumain tulad ng mga parks. Meron din nakatalagang kwarto o lugar sa paninigarilyo. Para iwas po kalat. Pang-apat, huwag uminom ng alak sa pampublikong lugar upang maiwasan makita ng mga bata at hindi makadisturbo sa ibang tao. Panglima, huwag suminga sa maraming tao at publikong lugar kasi pangit na kaugalian ito sa mga hapon. Mas maigi sa palikuran mo ito gawin o lugar na walang tao. Pang-anim, huwag magbigay ng tip. Hindi sila tumatanggap ng tip o pera dahil insulto ito sa kanila. Mas maigi magbibigay ka ng goods or flowers instead po sa cash. Pang-pito, huwag pumasok ng bahay o kwarto ng nakasapatos maging palikuran man. Ang pagtatanggal ng sapatos bago pumasok sa bahay o kahit saan mang pasilidad ay pagpapakita po ito ng respeto. Siyempre ayaw din nila madumihan ang loob ng tahanan o pasilidad man, may gigumamit ng sinilas po. Pang-walo, bawal paglaruan ng chopsticks habang nasa hapagkainan. Ang maling paggamit ng chopsticks at paglalaro nito ay pagpapakita ng kawalang respeto at pangit ng ugali sa mga hapon. Pang-siyam, kapag pupunta ng pampublikong paliguan, maligo muna at tiyakin na wala ng sabon o hindi na mabula ang buhok bago bumabad sa paliguan. Maigi din pong itali ang buhok upang maiwasan ang pagsayad nito sa tubig. Kung may kasamang mga bata, ipaalam agad nito na bawal maglaro sa tubig. Salamat po sa konting oras, sana po ay may natutunan po kayo kahit konti lang. Hanggang sa muli po.